Atom out, GP Racing in, GP Racing out, RM in. Alright guys, so nandito na naman tayo sa ating panibagong vlog mga bossing. So ngayon ibibenta natin ang ating pipe para makabili tayo ng bagong GP Racing pipe. So eto na nga yung buyer guys, no, after natin ma-post ay bigla silang dumating pagkagabi. Grabe si bossing, galit na galit sa pera. Alright, so sold na po yung pipe natin. After nyan ay pinapasok natin sila guys upang i-check si Ultramax. Pinakita natin sa kanila kung gaano kalakas yung pilot natin. After masold yan guys ay of course bumili agad tayo sa online. A few moments later. So eto na nga guys, nakarating na yung ating package, no? So galing pa po ito sa Cotabato. Special thanks pala sa bossing kong binilan ko nito. So ingat-ingat tayo sa pag-unbox guys, no? Para hindi maunsay yung ating pipe ba. Bumba. So after makabit niyan ay of course, ano pa bang gagawin? Montage! 12 seconds later. So ilang segundo lang ay nagpalit ulit tayo ng pipe kasi of course madali tayong magsawa. Of course sa pipe lang, hindi sa jowa. Grabe yung budol sa akin ni Jandel dito guys. Imbes na bumisita lang ako sa kanila ay kinabit agad yung pipe. Ang hirap na tuloy tanggalin. Grabe dito guys, no, ang daming mga neon na motor. Para kaming nag-reunion dito. Ano? Unsa daw? Tignan nyo nga yan guys, ang angas. Nasa daan pa nag-park. So since naikabit na siya, matik montage! Quero passeio na moto e na pica. Não manda tomar no cu, cê sabe que eu tô gostando. Não manda tomar no cu, sarada vem me empurrando. Não manda tomar no cu, cê não entra machucando. Me coloca com calma pra não